Oh, nanami. Hello guys, for today's video, nandito na nga kami sa Monkey Point dito sa Hagdan, Uslob, Cebu. Nag-rent lang kami ng motor papunta dito dahil para mas makatipid kami dahil minsan mahal maningil yung mga pakyo-pakyo, yung mga bayranan bus para makaabot ka diri sa mga tourist spot diri sa Uslob, Cebu. At nandito na nga kami sa entrance, nagbayad lang kami ng 150 pesos para sa aming dalawa ni German. At ito pala yung mga bawal at hindi bawal pag nandyan na kayo sa mga monkeys. Pwede nyo silang papakainin pero bawal nyo silang hawakan, lalo-lalo na yung mga malalaking monkey dahil mas wild sila at maselan. At bumili na rin nga ako ng saging na saba, tatlo 20 pesos yung saging para mag-feeding ako sa mga monkeys. Bali 100 pesos pala yung binili ko para mabusog sila. Naglalakad na nga kami ni German at meron kaming kasama na tour guide. Siya yung nagbitbit ng saging na binili ko. O ayan, nakikita nyo. Gusto kong agawin kay kuya pero gusto niya siya lang daw para mag-guide niya kami dahil baka halikan ko yung monkey at baka kambrasin pa ako ba. Ayoko sanang may mag-tour guide dahil nahihiya akong may sumunod-sumunod sa amin at may taga-bitbit ng aking saging na para ipapakain sa monkey. Pero kailangan talaga ng guide, baka ako'y sabunutan ng monkey. At dahil ako nahiya kay kuya, mamaya ibibigyan ko na lang siya ng tip para pang merienda niya. Ayan nga, nagpapakain ako ng mga monkey. Ayan sila, ang cute nila, oh. Ayan, pinapakain ko na sila ng saging. Yung mga nalaglag, kakainin lang daw nila yan mamaya kapag wala na kami or kapag nagutom sila. Maraming pinakain ko sa kanila dahil worth 100 pesos din naman yun. At saka meron pang ibang nagpapakain, kaya nabubusog talaga sila. Yung ibang monkey nga na binibigyan ko ng saging, yung iba ayaw nang tanggapin dahil siguro busog na sila. Ang dami nila guys. Madalas hanggang 12 lang daw yung mga monkey dito na bumaba dito sa spot na to para sa mga turista. At tinatawag nila ito tuwing umaga para pumunta sa spot na to dahil para maraming makakapanood at mapapakain sila. Depende lang daw sa oras kung anong oras lang yung mga monkeys dito na mag-i-stay dito sa spot na to. Dahil pag-aalis na yung mga monkey, saka din naman daw sila magko-close. Dahil yung mga monkey, umakyat din sila dyan sa mga bukid, mga 1 or 2 kilometro lang ata ang layo. Tapos tuwing umaga, tinatawag na lang nila yan para papakainin. At bumababalid naman sila dahil sanay na rin naman sila. At yung ibang mga monkey, ayan, kaya lalo silang dumadami dahil syempre merong mga babae at lalaki, kaya gumagawa sila ng baby. Meron isa nga doon na kakapanganak lang at karga-karga niya talaga at napaka-protective niya sa kanyang baby monkey. Ayan, ito yung ginawa din sila ng bahay-bahay nila, kaya kapag umulan, may masisilungan sila at matutulugan ng maayos. May nakikita rin akong monkey, mga 2 monkey ata yun na pilay dahil minsan nakikipag-away daw sila, nag-aaway daw sila, kaya nagkakaganon sila. Yung iba naman daw naglalaro lang at nagkakapikunan din. Enjoy na enjoy rin akong magpapakain sa kanila. Minsan nga sinisita na ako ni Willie, ni German, dahil masyado akong close sa kanila. Baka daw ako'y sabunutan. Yung earrings ko nga na gold, pinapatanggal niya sa akin dahil baka kunin or ano ba yan? Sakmiton ba ng kanang unggoy? Nang gitanggal ko na lamang. Selfie, padool ma'am. Selfie mo doon. Asa daw sila? Sumilon? Asa mo po? Sumilon pa na sila. Asa mo po na iya? Ito, Bangkogon. Di mo gikan, Dre Pikas. Dili, dari migikan. Unsa may naadiyad to ah? Pana Island ma'am. Paan pa ka? Ay mo pag ilog.
Na ang mga kambal ni Billy, oh. Kana siya ang mga kambal ni Billy. Oh. Magkaya pa yung ba? Oh, ano namin po. Basta yung basta ang tulong ko na. Balik ko na ron. Pabuyag na siya. Ay, kuhita! Agoy! Hindi mo nabili ka? Ay, pabuyag na ito. Dapat yung manulo na. Ayan ka! Ano bili na? Okay. Ano ba ang kakain siya? Medikal. Ano ba kita, Lisa? Boy, ganahan dahil si Kuan nga. Pagka naman ang Kuan. Ay, tatalas ay pagkaon. Akbanag. Ayun. Ayun, di ba na ganun ako? Hindi ka na. Una, pahin na yung tikin. Nanginig, nahulog pa yan. Dito lang sa akin. Oh, nakaan sila ata. Green pa. Ikaw, ang isang brown? Dalang po siya dito. Dalang po siya. Hindi ka lang eh. Ay, hindi. Baka pagkaan isang brown pa. Ay, oo. Nalimtan, ayan. Ay, manag. Ay, managkuhan. Ay, lam. Basta mo lang eh. Oh, sakto kaya siya. Alas 15 kaya. Uy, alas 15 ko. Nga ikaw, nga ikaw sa rasa magadugan na ikang dulo. Uy, alas 40 na abot ang ko. Ikaw maligo ka man to. Kami nagbugato sa ibaan. Sabi ko nga ito. Haba. Unahan pa siya. Unahan pa yan ito. Ayan, tapos na nga kami manood at mag-feeding ng mga monkey guys. Kaya bumaba na kami at nandito na kami sa exit. Pareho lang naman yung exit at saka entrance. Nawala pala yung takip ng soap dahil pinaglalaroan daw ng monkey. Ayan, nandito na nga ako sa aking motor guys at kami ay pabalik na sa aming hotel. Ayan, thanks for watching guys!